Hi guys! So welcome back to my channel, and for today's video, tatest natin ang Everbilena Advanced BB Cream Anti-Wrinkle. So, ito yung BB cream nila ng Everbilena Advanced, pero may anti-wrinkle siya. So, 50 ml to guys. So, nakakabighani. Hindi ko pala nasabi kanina na kasi hinuli ko tong introduction for this product. Hindi ko nasabi doon sa sa final thoughts video ko. Pero nasabi ko kung magkano siya nabili. Ang original price nito guys, double check ko lang kay Lazada. Okay guys, 220 pesos to. Yeah, 99 pesos talaga yung bili ko dito. Ang galing no, super sale. Tapos, ayun, nakakatuwa kasi sobrang dami ko nabili nung 10-10, 11-11, and 12-12. And inuunti ko silang i-review. At piling ko yung content ko hanggang kalahati na ng 2020. Ayun. So guys, sana magustuhan nyo itong product na iti-test natin. And sana ma-enjoy nyo yung video. Sana ma-inform kayo and everything. Para malaman nyo kung sulit ba yung 220 pesos nyo. Yun yung price kasi sa Lazada, tinignan ko. Guys, Everbilena Advanced, Everbilena na brand is cruelty-free, paraben-free, and halal certified sila. Also, complete talaga yung details dito sa box nila. So just keep on watching para malaman nyo kung details about this product and kung sulit ba yung 220 pesos nyo. And ayun lang talaga. So yun guys, just keep on watching. So, ayun, sobrang mantika na ng mukha ko. Okay. Okay, ayan. So, time check muna tayo. 10:29. So, ang tagal din natin tinest. 10:29. And December 23 ngayon. So,
December 23 and advance or belated dahil hindi ko alam kung late ko to ma-upload. Pero feeling ko, malakas ang feeling ko late ko to ma-up. Ayun guys, kita nyo naman sobrang kintab na ng mukha ko pero hindi yan dahil dun sa highlighter na tinitest natin. Although, merong part dyan, makikita nyo mamaya kapag nag-blot na tayo, na may shine pa. Meron din tayong tinitest na Everbilena na glow highlighter. Tinitest ko rin yan ngayon. So, ayan. Meron ako dito tissue lang. Ano to? As in, walang bahid. Yun pa lang. Yung kakadikit lang na yun. So, ang benefit ng white tissue or tissue kapag binlap natin dito sa channel natin, makikita natin kung madami bang transfer. Press lang. Ang aim is gusto lang talaga nating makuha yung oil, hindi slide, blot lang, pak, ganun. Okay, so saan nyo ba mabibili itong product na to? Itong Everbilena Advanced BB Cream na may anti-wrinkle. So, kagandahan niya, meron siyang anti-wrinkle na formula. Pandagdag, bagay to sa mga may mga edad na 30 plus na. Or, better yet, kung mas maganda kasing alagaan yung edad, ay yung skin natin starting 20 years old, diba? Actually, dapat ever since. So, ito nabili ko to sa Lazada nung 12/12 na sale. And December 23 na ngayon. Medyo ilang araw na yung nakalipas. Sobrang dami ko kasing nire-review na product. Hindi ko na alam kung ano yung dapat unahin. So, everyday ang goal ko, meron ako mare-review yung pang face, pang and lips. Kung meron pang may dadagdag, mas okay. Pero lahat yun, per product, separate video yun. Ako, nabili ko to sa Lazada nga ulit. And pwede nyo itong bilhin din sa Shopee. Meron din silang official shop. Basta, Everbilena na under Shopee Mall and Lazada Mall. Sila mismo yun. Hindi ibang tao na nagbebenta. Sila mismo talaga. Legit yun na sila. Tapos, pwede nyo rin silang mabili, syempre, of course, sa ating mga drugstore stalls nila. Sa meron din syempre sa Mercury, sa Watsons, and SM Department Store. Also sa Landmark, yung beauty section na department store nila doon. Ayan. So, sobrang reachable nitong product na to. Kasi nga, isa to sa mga nangunguna na or leading and sikat na local brand. So, ayan, Everbilena Advance. Ayan. Sa pagkakaalam ko, ang Everbilena is, ayun, nakalagay dito sa packaging sa ilalim. 12 months upon open yung expiration. Paraben-free, cruelty-free din sila, and halal certified. So, ayan. Anti-wrinkle siya. Meron akong isa pang product na ganito din, pero walang anti-wrinkle na formula. So, i-separate video ko rin yun, no? Kasi, yun nga, sabi ko, every type of product gusto kong may review dito sa channel. So, kung meron pa kayong gustong ipa-review na wala sa channel ko, comment down below lang kasi nakikinig ako dyan. Ina-add to cart ko na yung iba. Buildability ng product na to, nagbe-build up naman siya, and hindi naman yung in terms of coverage, up to medium coverage siya. In fairness, para sa nabili ko to ng 99 pesos sa Lazada nung 12/12. Pero check ko lang later kung ano yung original price sa Lazada. In terms of buildability, nagbe-build up naman siya up to 2 layers yung coverage pero pag pinatong-patong mo pa siya, magiging cakey lang siya. In terms of application, blendability with application, mas gusto ko siyang gamit is brush, since yung kanyang formula is hindi masyadong, paano ba ito explain? Mas maganda yung coverage pag ginamit ko yung brush. Yun na yun. Kasi yung sponge, parang lang siya absorb lang ng product. So, for longevity, girl, hanggang ngayon naman, hindi pa rin kita yung dark circles ko. Kita nyo naman. So, after ko mag-blot, guys, yan na yun. Kita nyo na talagang binablot ko kada So, kita nyo na hindi na masyadong oily. And yung nakikita nyo yung shine, yan na yung natitirang highlighter. So, eto guys, papakita ko sa inyo yung for transfer proof. Super konti lang yung nag-transfer. Hindi to katulad ng ibang foundation na ang daming nagta-transfer. So, in terms of transfer proof, medyo transfer proof naman siya. Matte finish naman, hindi siya matte finish, dewy finish siya. So, kung mas gusto nyong magtagal yung product, iset nyo siya ng powder. So, ako, sinet ko to gamit Pond's Magic BB Powder. Hindi ko na siya nakita on cam. And, nga pala, kwento ko muna guys kung ano yung mga nilagay ko before ko ilagay itong Everbilena Advanced BB Cream Anti-Wrinkle. Okay, first,
ang unang nilagay ko is Serum. Serum from Pond's Flawless Radiance Derma Plus Perfecting Serum. And next is Madeca Derma. Pero yung Madeca Derma ko, nilipat ko ng lalagyanan. Nilagay ko lang siya sa isang parang itong bottle na to. 20 pesos lang. Kasi mas gusto ko siyang mas organized dun sa lalagyanan ko para madaling kunin and hindi magkakalat dun sa lalagyan. Next is naglagay ako ng Focallure na Perfect Face Matte Primer. Perfect Face Matte Primer. And then, after nun, syempre, nilagay na natin itong BB cream na tinatest natin. So, after this, naglagay muna ako ng highlight ng Glow Out Highlighter from Everbilena Advance again. And after nun, sinet ko siya gamit Pond's Magic BB Powder. So, ayan guys. Sulit na sulit ang Pond's Magic. Ilang beses kong binanggit ang Pond's Magic BB Powder sa channel natin kasi halos maubos ko na siya. Ito yung like kong ginagamit na pang set kasi mura na, maganda pa, may konting coverage pa. Yun yung kwento for application. And then, for packaging, medyo okay naman siya. Pero nung pinadala sa akin to, sira-sira na yung box. Warak-warak na siya. And in fairness naman, pag binuksan mo yung box, ito na yung pinaka-package. Simple lang naman yung pinaka-design ng packaging. Ayan, ang bagal mag-focus. Ayan. So, yan. Simple lang yung design ng packaging. Ayan. So, complete naman yung details sa likod. Nandun yung mga logos na hinahanap natin. Yung ingredients and everything. Tapos, guys, 50 ml. Ito ata yung pinakamadaming BB cream or foundation. Pero BB cream. Usually kasi 30 ml lang. Pero ito, girl, to the next level. 50 ml siya. Tapos, may seal pa siya. Upon open ng box, naka-seal pa. And ayun, sana sa ilalim yung, yung shade name sa bottle. Natural. Pinakita ko na to kanina. Ayaw mag-focus, edi wag. Complete naman yung details and everything. Quick drying, hindi siya quick drying. Mas okay talaga tong sineset gamit powder. Kasi nakapaglagay na ako ng brows and highlight, tapos hindi pa rin siya natutuyo. Ayun, so for lightweight, hindi siya lightweight kapag ka nag-secrete na ng oil yung face mo. Pero pagka, parang, di ba, bagong lagay, tapos sinet mo ng powder, pag matte pa siya, yung hindi pa nagpapawis, or hindi ka pa nagpapawis, hindi pa nagsisecrete ng oil, okay pa siya, hindi siya, lightweight yung ganong lagay. Pero pag nagsecrete na ng oil, hindi na siya lightweight. For the scent, wala naman siyang scent na nilagay. Pero double check ko lang. Pero may fragrance pala. Parang siguro light lang, konti lang. Meron siyang titanium dioxide which is pang number 3 sa initial na nilalagay na ingredient. Ibig sabihin, pag nando siya sa pinakaunang listahan ng ingredient, madami yung volume or amount nung ingredient na yun compared sa ibang ingredient. Texture and formula, smooth naman siya. Nandun siya sa creamy side ng formula. Shade range, ipopop sa screen ko ilan yung shade na available for this type of product. And wala siyang dragging effect habang ina-apply. Smooth naman yung application. I think meron tong white cast. For oxidize, medyo nag-oxidize siya. Oo pala, malaking oxidize ang nangyari kasi kanina, diba, nung ina-apply ko, hindi masyadong pantay. Ayan o, ngayon pumantay na siya. Although naglagay ako dito sa skin, pero iba pa din talaga yung iba yung puti kanina. So nag-oxidize talaga siya, and for waterproof, hindi to waterproof kasi hindi rin naman dineclare dito na waterproof. Pero based sa experience ko, hindi talaga siya waterproof. For smudge proof, hindi din kasi nung ina-apply ko yung ibang, like itong sa eyebrows, yung mga sobra, ginakamay ko na lang and nag-move yung BB cream. For stickiness, sticky to. Basta hindi mo siya sineset or hindi mo na minamatify yung face mo, sticky siya. And guys, hindi ko napapahabaan yung video. So, if ever may gusto kayong product na pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts. Those sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, I'll see you in my next video. Bye!